So today we're going somewhere. Where are we going? Mommy, can we go first at the Save More? Save More? We're going to Save More. Let's buy scooter. Let's buy money at that. Okay? Ayan pa sa inyo. Ang kakaibang online shopping experience. Meron silang iba't ibang klase ng serbisyo. Laundry, water delivery, medical supplies, handset house, carpentry, plumbing. So ngayon, nasa Cathedral na tayo. For last na lang. Let's go! Ginagawang simbahan. Hindi tayo pwedeng pumasok. Ginagawa yung Simbahan. Ano mo? Mami, ako yung magbubuhat sa scooter niya, Titen. Boses Panginoon, Narcisa, Dominique, and Patricia Ulan. For the special intentions and divisions of the following: Aurora, Esther, Mauro, Junior, Fernando, Melencio, and Francis, Solomon, Florenzai, and Roman Joseph. Kung nagdasal ako, Anong pinagdasal mo? Sayo. Toy! Nagdasal ka ng toy? at pera, Kasi hindi yung tungkol sa COVID ang pinagdasal mo. at COVID, Ikaw din, anong at pinagdasal mo? bahay. Sabi mo nagdasal ka. Sana matapos na tong COVID para makapunta na ako kila Ate Princess. Doon sa laon ko. Ako, bahay, pera, At saka, at sana matapos ang COVID. Yan. Yun yung pinagdasal ko. At yung toy. toy! Talagang hindi mawawala yung toy. Pinagdarasal mo. Nabili na natin ang ating pizza at Yakult. Kaya, tara na sa... Burnham!
suffer. Justice suffer. Justice suffer. Justice suffer. Justice suffer. Kaya nila sa mawuling. Sige dyan. Uy, naka-full pa siya ka. Uy, i-full. I-malaki mo ano ka. Bulatag. Higa tayo. Bruh. Car. So, what are our food? Pizza, Yakult. Cheese, man. Kaya na. Cheeseburger. Cheeseburger? Cheeseburger? Ano ka niya? Ada kami namin. Ay, ada di side na. Ada kami pa rin. Cheeseburger. Ito pa yan. Dami. Ang cheese mo. Maliit na lang. Uy, pati sa Akin yung malaki pa. Ito yung maliit. Hindi. Maliit din yan. May hamak ko. Kuya, need. Kaya po na ito eh. Kamusta tindahan? I'm okay. Kaya tayo ng amoy. At taas pa Mama, punta lang kami doon. Ay, di roller skate. Saan? Doon. Kung saan kami pupunta noon. Sige. Nung may kalaro ako. Pwede ba tayong bumili ng dog, Mami? Wala tayong pag-alagaan. Ha? Wala tayong pag-alagaan. Hinihiga si Papa. Hindi dun sa labas. Mahal yung pagbili ng kulungan ng aso. Hindi dun sa labas. Pabayaan lang natin siya dun. Bangay, buwaba ko tumaas. Haglanan. Hindi, at least may tali. Tatai siya kung kahit saan at ako wawalis. Mama. Bili tayo dog. Mamaya, tatakbo-takbo pa tayo eh. Okay, Mami. Bili tayo dog. Okay? Thank you. Please. Woohoo, pwede daw. Bumili ng dog. Tara. So, ano nangyari? Na-trap kayo? Yes. Mommy, where should we go after After the rain? stop? Siyempre umuwi. I thought you have to grocery.
Grocery? Yes. Wala tayong taga-buhat. Kaya mo si Jenny nung Akas! Aboras! ni Jenny yung You? You will carry the grocery? And my brother. Mabigat yun. Please. Let's go. May ulan pa ba, Kan? Oh! Huwag ka nang papabasa. Ay! Umulan pa oh. Balik dito oh. Balik dito, umulan pa kako. Kaya nga may... Topic! Oh! Topic! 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 Papel! Ganon. Ay! Topic! Topic! Topic. No! No! Topic. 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 Oh, no, no. Naghihintay tayo na taxi. After 15 minutes, nandito pa rin tayo sa taxi lane. Faster. So sa wakas, after 1 hour. Nakakit pa ako. Sumakit pa ako ng kakatayo. Opo. Hindi ko na magaling. So hindi ka na nakalakad.